ulit sa ating guitar tutorial. Ngayon naman po ituturo ko kung paano mag-guitar slap sa acoustic. Parang gumagawa tayo ng beat ng tunog ng snare sa pamamagitan ng pag-strike ng string, especially po dun sa parang sa taas sa bass part ng string. Okay, so kung i-recall po natin yung nakaraang lesson ay about sa plucking. So ngayon sa ating pag-pluck ng gitara, i-apply natin yung guitar thumping para mas maging interesting yung plucking natin. So bago tayo magsimula, mag-recall muna tayo ng plucking, ng guitar plucking. Pero ngayon, medyo dadagdagan natin ng bass yung ating plucking. So yung nakaraan, meron tayong pattern na bass 3, 2, 1, 3, 2, 1. Babaguhin po natin. Gagawin natin bass 3, 2, 1, bass 3, 2, 1. Parang ganun po, no? Dalawa na po yung bass. Ulit po, bass 3, 2, 1, bass 3, 2, 1. So yun na po yung pattern natin sa plucking. Sige po, gawin natin sa apat na chords na palagi natin ginagamit. Yung G, E minor, C, and D. Okay po. Try natin. G chord, bass 3, 2, 1, bass 3, 2, 1. Isa pa po, bass 3, 2, 1, bass 3, 2, 1. E minor naman po, bass 3, 2, 1, bass 3, 2, 1, bass 3, 2, 1, bass 3, 2, 1. C, bass 3, 2, 1, bass 3, 2, 1, bass 3, 2, 1, bass 3, 2, 1. And then D po, bass 3, 2, 1, bass 3, 2, 1, bass 3, 2, 1, bass 3, 2, 1. Okay, so yun po ang ating guitar pattern, no, sa ating plucking. Ngayon naman po, subukan natin i-add yung pag-thump dun sa string, no, dito po. So para gawin po yun, sa-substitute po natin yung pangalawang bass sa pag-thump. Parang ganito po, bass 3, 2, 1, 3, 2, 1. So ganun po. Bali yung pangalawang bass po, papalitan natin ng thump. Ulit po, bass 3, 2, 1, thump 3, 2, 1. Isa pa po, bass 3, 2, 1, thump 3, 2, 1. So ganun po. Subukan po natin ng dalawang magkasunod, bass 3, 2, 1, thump 3, 2, 1, bass 3, 2, 1, thump 3, 2, 1. So ganun po, no. May naman po i-apply natin dun sa bali gagawin natin sa apat na chords, bass 3, 2, 1, thump 3, 2, 1, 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 bass 3, 2, 1, thump 3, 2, 1. So yun po, no. So tatandaan po natin pagka tayo po ay nagtathump, dito lang po sa bass part, para medyo dead string po yung tunog niya. Okay, so try lang natin i-practice na i-practice. So mas maganda kung
Suggestion ko dito nakalagay yung kamay natin, yung palm natin nakarest dito sa bridge, or kung saan po kayo mas komportable. So para magawa po natin ng maayos. Okay, ngayon naman po subukan natin ng medyo mabilis gamit po yung apat na chords, G, E minor, C, and D. Okay. So ulitin po natin ulit. So ayan po. Basta tatandaan lang po natin, pag tayo po ay nag-guitar thumping, i-relax lang natin yung kamay natin. Mag-start po tayo ng mabagal hanggang sa makuha natin. At magagawa na rin po natin siyang mabilis kapag lagi natin pinapractice. Pwede rin po tayo gumamit ng ibang variation ng pattern. Say for example, bass 3, 2, 1, bass 3, 2, 3. So iniba lang po yung sequence nung mga strings natin sa baba. Ulit po, bass 3, 2, 1, bass 3, 2, 3. So pwede rin po yun. Okay, try naman po natin i-apply yung pangalawang plucking pattern sa guitar thumping. Ang gagamitin natin chords, G, E minor, C, and D. So ayun po, maraming salamat po sa inyong panonood. God bless.